Ready na tayo? Ready na. Ready na? Hello guys! Welcome back ulit sa ating channel. Tagal-tagal tayo hindi nag-video kasi sobrang busy. Hindi kasing nagpapaservice. Kaya wala tayong panahon para gumawa ng video. Ito, gagawin natin itong video na to kasi maraming nagre-request ng ganitong problema. Ito po'y Samsung na curve na ang sakit palaging ganito. Tingnan nyo. Mapapansin mo, kala mo normal, di ba? Pero habang nagiinit yan, magluloko yan. Meron naman, pagsaksak mo, vertical and vertical rolling ka agad. Yan. Meron naman, pagsaksak mong pag-on mo, fade away naman siya. Fade yan. Meron naman, pagsaksak mo, ang nangyayari sa kanya, baligtad yan. Yung ganong sakit, halos lahat isa lang ang pinanggagalingan nun. Maraming nagtatanong sa akin ganitong technician na ano raw ba ang uumpisa nila ang trouble. Ang lagi kong sagot sa kanila, wala kang kakalkalin sa mainboard, wala kang kakalkalin sa power supply, wala kang kakalkalin sa tipong. Sa panel ka lang lagi mag focus. Siyempre, como technician, pag panel, ang laging tinitik niya yung mga boltahe kung kumpleto ba, di ba? O, may kulang yan, tingnan nyo, nagbe-vertical rolling na siya. Yan, nag-fade na siya, bumabaligtad na. Ito'y ginawa na ng dalawang technician. Ang sabi ng may-ari, yung unang gumawa daw, nagpabili ng mainboard. Nagpabili ng tikon. Parehong supply. Ngayon, ang ginawa ng may-ari, tumawag uli ng ibang gagawa. Yung pangalawang gagawa, kilala ako. Nagtanong muna siya sa akin, sabi niya, ano ba ang dapat yung gawin dito? Sabi ko, ganun, ganyan, ganyan. Mag-focus ka sa may side COF. Kasi may side COF ito, isa lang. Pag Samsung UA-6500-6300 o M6300, pag M6300, merong ang ginamit na ano yun eh, na side COF. Pero pagka K6300, walang side COF yun. Tatandaan nyo po yan. Sabi ko sa kanya, mag-focus ka sa may side COF. Yung mga data nun hanapin mo. May makikita ka naman data, kaya lang sa kalungkutan, yung data nun kapos. Hindi siya buo. Kaya yung gagawang technician natatakot galawin. Sabi ko sa kanya, check mo muna kung merong voltage, kung present lahat. Sinek niya. Nung ma-check niya, present daw lahat yung VGL, VGH, 3.3 volts, yung beacon na 6.5 volts, present lahat yun. Pero ganyan pa rin daw. Minsan daw matino, napapanoran ng may-ari, minsan maglolo. Sabi ko sa kanya, sige, kung hindi mo kayang gawin, huwag mo lang tatamperin yung side COF. Kasi pag natamper yun, hindi ko rin magagawa yun. Sabi niya, nagja-jumper na rin daw siya doon, pero hindi niya nagawa. Sabi ko sa kanya, sige, pagkaano, dalhin natin dito. Sabi ng may-ari, sabi niya sa may-ari, may kakilala akong technician na kayang gawin niyan, sabi niya. Yan, ito na yun siya. Yan, ang sakit niya. Tingnan niyo. Pag nagpindot ka dyan,
Walang response. Yun, narinig yung dong. Isa pa. Ano ibig sabihin nun? Matay na? Lumalabas yung apps niya. Ah, di ba? Pagka dun, natatanggal yung apps. Pero hindi siya magalaw, di ba? Bakit? Paid na kasi siya eh. Hindi naman sa pagyayabang, no? Maraming technician na nagtanong sa akin ng ganitong problema. Sinasabi naman natin yung solusyon na gagawin pero hindi nila mag-pick up. Alam niyo kung bakit? May sikreto kasi. Ang sikreto hindi nila alam. Kahit sabihin ko, hindi pa rin nila maiintindihan. Ito malalaman niyo ngayon ang sikreto. Papatayin ko ah. Pinatayin ko. Tindihan ko uli. Paid na siya oh. Wala na siyang video. Yan ang problema ng Samsung UA55M 6300. Tatandaan nyo, pag M6300, may side COF, isa nga lang. Kanan. Nasa kanan lagi ang side COF. Bakit sa kanan nilagay, hindi sa kaliwa? Kasi pag sa kaliwa nilagay, hindi tatagal yung panel. Alam nyo kung bakit? Nandito kasi yung backlight eh. Sobrang init nito. Napaka-init. Eh, siyempre, nandiyan dyan yung side COF. Maluluto siya. Kaya ang ginawa ng engineer na nag-design, nasa may right na kabit. Tignan nyo, kakaibang problema to. Maraming sumusukong technician na ganitong problema. Nag-aantay nga ako ng may makakabuo nito eh. Sabi ko, wala pa akong nakita ng makakabuo nito ah. Ewan ko lang ha, hindi ko alam ha. Kasi limitado naman yung ano natin, mapupuntahan natin. Umpisahan na lang natin. Ayaw ka na magsalita. Wow! Bago tayo mag-umpisa, papatiin muna natin yung ating mga nagpapa-shoutout. Ito, kahit ito man lang, ma-reward natin sa ating. Kasi, alam mo, yung mabanggit ka ng isang vlogger, eh, natutuwa ko nga. Pag binabanggit ako ng kapwa ko vlogger, natutuwa ako. Unang-una ay si shoutout sa kanila, yung mga sumusunod. Si TV Tech Vlogs, si RRJ Electronics, Severino Agraan, Eman Catenza, Francis Reyes Jr. ng Qatar, Eman Gonzales, kay Belon Electronics ng Pangasinan, kay Ronnie Reynales, kay Jeff Gohar Vlog, Paniki Tarlac, kay Ray Alberne, Pangasinan, kay Rolando Casilagan, Chard Timing TV, Moses De Guzman, kay Welin Satingasin, kay Teddy Roan, kay Ronnie Mark Garcia, kay LD Electronic Tech Vlog, kay Stella Dominguez, kay Roland Ilardo ng Pangasinan, kay Melvin Garcia, kay Ernesto Reganic Jr., kay Arnold Bartolay ng Cebu, kay Del Mundo TV, kay Nelectronics TV, kay Donski Vlog, kay Chris Place ng Kingdom Saudi Arabia Daman, kay Naruto Ocho, at ang huli kay Conrado Sak. Shoutout po sa inyong lahat. Sana'y lagi kayong sumubaybay sa aking channel. Salamat sa inyong mga suporta. Ayan o, oh, tignan nyo. Pag naglipat ako ng apps, ayan, lumabas, diba? Pero tignan nyo, hindi siya... Kakaiba yung kulay niya, medyo... Para siyang nagpipredator unti-unti. Pinatay na natin, dapat mawawala na yan eh. Kasi apps yan eh. Pag tumunog ng ton mahaba,
lumalabas yung apps. Pag tune lang, ganun, tune. patay yung apps. Dapat lalabas yan, di ba? Yan ang kanyang sakit. Umpisahan po natin. Init. Ano yung bitin ito? Ito sa pagbubukas ng ganitong carb na ganitong modelo. Mag-iingat kayo sa may COF nito kasi wala siyang protection. Hindi gaya ng mga 7100, 7300 na NU ganun. May protection yung may bakal. Hindi mo tatamaan yung kanyang COF. Makalangit. Joji, alis ka dyan. So, di alis ka dyan. Ang unang step, titignan mo muna kung may supply lahat ito. Ba't ko ba tinanggal yung ano? Tandaan nyo po ah, kanina nung ganun nasa kanan, di ba? Sabi ko, laging nasa kanan yung kanyang side COF. Kaya, ang lagi mong punta dito, huwag kang magko-concentrate dun. Kasi nandito yung kanyang side COF. Yan ang sakit ng ganitong modelo. Bihira masira yung kanyang left. Left pag naka ganun, di ba? Ito yung left. Ito yung right pag naka ganun.
Pag nakatalikod, ito naman yung left. Mag-check tayo ng mga supply niya kung present ba talaga lahat. Hindi kita eh. Teka, hindi pa naman tapos eh. Kita ba? Oo. Oh. Mahirap talaga gumawa ng ganito. Pakitutukan mo nga ito. Pakitutukan mo kung makikita nila. Sige, patutok. Ito, tutukan mo. Ito. Para mas maintindihan. Tutukan mo muna ito, ito, ito. Itong naka-indicate na yan. Kita, di ba? Mababasa mo dyan yung kanyang STB, STBR, OEPSN, OE, saka yung CKB. Diba? Ito yan. Ito, gumawa ko ng sariling diagram. Kasi kung mapapansin nyo, may ipapakita ko sa inyong pinagbabasihan ng kanilang. Ito yung pinagbabasihan nilang diagram eh. Kung mapapansin mo, hindi mo makikita yung OE, STB, STBR, CKB. Wala dyan eh, no? Hindi nyo mabasa kung ano yung BGH, BGL. Pero sa voltahe, mapapasa mo siya. Yan, 24 voltahe yan, di ba? Yung negative 0.9 voltahe yan. Ibig sabihin, pag negative, BGL. Ito yung pinagbabasahin ng halos lahat ng technician na ganitong data 8658H C528. Ang kamukha nito yung ano eh UA55K6000 KU6000. Ganito yung ginamit na kanyang COE. Kaya lang, hindi mo siya madistinguish yung kanyang talagang data kasi naghanap din ako nun eh. Hinanap ko sa Google. Wala akong makita ng data. Talagang kamukhang-kamukha nito. Kaya ang ginawa ko, pinilit ko siyang gawa ng diagram. Tingnan nyo, may diagram akong ginawa. Makikita mo na ngayon kung nasan yung OE, CKB, STVR, STV. Makikita mo na, di ba? Paano ko ginawa yan? Tinrace kong maigi yung kanyang mga wiring papunta sa glass. Pinagtiyagaan ko yan. Para mabuo natin yung talagang total na kanyang diagram. Ito kung mapapansin mo, ito. Ito yon. Tutukan mo to. Para hindi kayo malito. Yan yon. Ito yung icing pinagkopyaan ko. Ito yon. Pwede nyo siyang screenshot para magkaroon kayo ng kopya. Para pagka sa susunod nagagawa kayo ng ganitong problema, meron kayong pattern. Kasi yung nakukuwang pattern sa may Google, kulang eh. Tingnan nyo. Kulang eh. Kaya yung mga nagtatanong sa akin, kasi sabi ko sa kanila, Sir, vertical rolling eh. Nag-tape ako, ayaw makuha. Kasi nangingiti nga ako, hindi naman makukuha sa tape yung vertical rolling. Sabi ko, ibang kaso yan. Ibang design yan. Sabi ko, hanapin mo yung STB. Hindi rin nila mahanap. Nandiyan yan, nasa board. Ito, ito, pakita mo. Pakita mo uli. Ayan. Ito yung STB, di ba? Ito yung OE. Ito yung OE. Ito yung CK. Ano yung OE? Ano ba yung OE?
Over excited. Joke only, ha? Yung OE, ang ibig sabihin niyan, output enable. Para lang magkaroon kayo ng idea. Yan yun. Yung drawing na yan, eto yun. Yung, yan o, eto yung UD, eto yung STB, eto yung OE, CKB, OE, SPN, STBR, ito naman yung BGH, BGL, ito yung BCOM, ito yung ABDD, yung 3.3 volts. Yan yun. Yung drawing ko, ito. Kasi muli, para maintindihan nila. Kasi malaking tulong sa inyo yung mga technician to. Lalo na yung mga batikan. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling pangko. Siguro ako pala ang nag-design ng ganitong data. Kasi wala akong makita talagang data nito eh. Nalugod ko na yung buong Google. Wala akong makita. Ako nag-design yung sarili ko nito. Tinrace kong maigi yung wiring niya papunta ng glass, papunta ng side CO eh. Yan. Ay, nabot ka na ng madaling araw dyan eh. Nabot ako ng madaling araw para lang maalaman ko kung saan nang gagaling ang problema. Ngayon, umpisahan na natin. Tsagain nyo lang manood ah. Huwag niyong i-skip yung pinanonood nyo. Kasi, meron kasing nanonood, hindi matyaga eh. Kung gusto mong matuto talaga ng kaalamang maganda, dapat meron ka na yung pagtyaga, may pagtitiis. Patient is virtue. Diba? Kasi kung halimbawa, hindi ka matyaga, gusto mo malaman ka agad yung problema, eh marami pang sinabi yun, marami ang pinagdaanan. Anong pelikula lang na ang apog ay maganda sa mata. Narinig mo, di ba? Eh hindi mo na tinapos, umuwi ka ng bahay, nilagay mo sa, yung apog sa mata mo, di ba? Pagkalagay mo ng apog sa, nabulag ka. Eh kasi, kaya ka nabulag, ang sinasabi ng pelikula, ang apog ay maganda sa mata na pambulag. Hindi ka kasi nagtyaga eh. Dapat magtyaga ka sa pinanonood mo. Kaya natin, di baling matagal, matututo ka, di ba? Kasi, mabilis mo nga ang pinanonood, di ka na matututo, wala rin. Kahit 1,000 besong panoorin yung pinanonood mo, hindi ka matututo. Ah, sana naiintindihan nyo, ito, ganito ang pag-troubleshoot ng ganito. Saan yung cool? Kasi gusto kong matutunan nyo yung, ang ganitong problema. Ang daming umaayong ng ganitong problema na teknisya. Napakarami. Kasi kaya ko alam, sa akin nagtatanong. Minsan nga yung iba, hindi ko na nare-replyan. Sorry sa kalila kasi minsan sa dami ng trabaho, wala na rin akong anong magpapalit. Yung sa mga comment section nga sa may YouTube, hindi ko na rin nare-replyan halos. Kasi marami pong trabaho. Sana ipagpatawad nyo na po sa akin nun. Pero pag may pagkakataon ako, sumasagot po ako. Nakauna yan, no? Nilaw yung backlight, no? Itingnan nyo natin yung kanyang mga voltahe kung kumpleto. Ito yung kanyang BGL. Tingnan mo yung supply. Negative 9, di ba? Yung kanyang BGH 27.17. Yung kanyang BCOM 6.41. Kikita ba? Dito ko ilalagay para makita. Yung tatlong pangunahing voltage, present na, no? Sa, yung isa pa, yung BDDD. Yan, 3.3 volts, no? Kompleto yung apat, no?
Pero bakit wala tayong video? Hindi naman short yung PGH. Short yung PGH kasi may supply eh. Hindi siya nagbabari. Tingnan natin. Ayan siya oh. Ayan, nagpe-vertical rolling siya. Kung napansin nyo kanina. Makita ba kanina? Ayan, sakit niyan. Merong ganitong sakit na vertical rolling lang ng vertical rolling. Hindi siya nagbabago. Yun lang sakit niya. Meron lang sakit nito na fade lang. Puro fade. Ito, ang sakit nito, pinagsama-sama. Fade away, vertical rolling, inverted picture. Tatlo, di ba? Yung tatlong yun, minsan, isa lang ang problema nun. Inverted picture, isa, vertical rolling, isa, fade away. Yun lagi ang problema nito. Nakita natin kanina na okay yung kanyang mga boldahe, no? Ngayon, buksan natin yung kanyang side silhouette. Ito na ang pinaka mahirap gawin kasi babaklasin mo na yung ano eh, yung panel eh. Dito pag mababaklas ka, magtatagupilin ka muna. Sana mapapasa at ingat. Pagpisil nito, ingat din kayo no, dahan-dahan lang no. Hindi nyo kayang ganunin yung paper sa inyo kasi may tendensing mapasag. Mga nakaklip lang naman lahat ito eh.
mag-isa ka lang, hirap talaga. Pero pag dalawa kayo, madali. Kasi nasusulat yun eh. Maigi ang dalawa kaysa isa. Kung mabuwal man yung isa, ibabangon na isa yung isa. Diba? May magbabangon. Kung ikaw mag-isa ka lang, nabuwal ka, wala. Tinanggal natin yung kanyang backlight kasi mahirap mag-trouble na itutupiin mo to eh. Mahirap mag-trouble. Kasi pagka, ito napakasela nito. Pag naitupi mo ng konti yan, magka-aguhit na siya. Kaya wag natin ipagsasapalaran na gawing ugali yung nakikita sa iba na tinutupi. Tapos dun magsusukat, dun maghihinang. Kasi experienceado ko na eh. Nakasira ako ng ganun. Kaya, sabi ko, hindi ko na uulit niyo. Meron ako dito na dating basag. Tinabi ko siya. Pang-testing ko lang talaga siya. Intended sa pang-testing. Tignan muna natin yung kanya para hindi ako mahirapan. Magandang gumawa nito kasi alam niyo kung bakit. Maganda kasi singilan dito. Kasi mahirap nung gawin. Pero pagkabisado mong gawin, hindi mahirap sa'yo kasi kabisado mo eh. Alam mo yung proseso, paano gawin. Paano siya magawa. Alam mo yung takbo. Ang mahihirapan ka lang, backlash. Marami. Risky siya. Risky! Hindi whiskey ah. Pang mga lasengo lang yung whiskey. Pawisan na nga ako. Hindi talaga. Saka ngayon natin babalik na rin siya. Hirap, diba? Asa yung pinakuha ko ano? Ang sabi niyo. Panalangin kaluwalhatian mo ang gabi. Ah.
maraming itetiburete, no? Kaya maraming sumusuko. Bukod sa hindi nila alam yung proseso ng pag-repair, talagang susuko. Pero kung alam mo yung proseso, hindi ka susuko. Ito ang mga ito, is camera woman. Mapapansin nyo, may pinaghihinang na niya. Kita ba? Di ba? Ang dami ng hinang. Sabi ko nga sa kanya, huwag mo lang tatamperin, mayayari natin. Kasi pag natamper dyan, malabo natin ma-repair. Ito nga natin ako ma-repair. Kasi tayo pag gumawa, on the spot eh. Ito, tingnan mo ito. Ito pa oh. Diba? Siguro test yan ng test dyan. Test yan ng test eh. Natin ito. Lahat tinis. Lahat pala tinis niya. Pati ba yung dulo meron? Lahat tinis niya no. Siguro pinagkukumpara niya. Kumpara? Pinag-test? Ginawang ano to? Ano to eh? Ganito yan. Pagka nag-troubleshoot ka ng ganito, magkakapareha lang naman yan eh. Kaya siya naging apat, bisection yan eh. Alam mo ba, itong COF na to, section niya dito. Ito, section niya dito. Ito, apat na section siya. Kahit saan ka dyan mag-tap, okay lang. Pero dapat nasa, lagi kang nasa may unahan. Kasi ito, dito unang pupunta eh. Ganun yun eh. Kaya kung magkakalkal ka, sa isa lang. Kasi pagka nakalkal mo lahat yan at nagkamali ka, sira na yan, hindi pa na marerepair. Ganun yun. Yan, simulan na natin yung ating pagtutroubleshoot. Sabi ano no? Para saan yung kela? Sa pin. Ano sinasa pin mo? Yung tester ko. What?
Sino mabasag yung ano? Hindi. Hindi akong babagsak eh. Ito, wala pang patigas. Baka bigla na naman hindi, itong umano. Alam ko yan. Umpisa natin ko yan. Ay. O tayo ng wire. Lagyan natin ng ground yung kanyang. Para mahirap kasi wala siyang ground eh. Para ay mahirapan. Mixing ito. Sabi ko nung na-encounter na ganito. Kung bago pa lang lumabas yung ganitong modelo, hahirapan din ako dyan. Sumuuri na ako. Meron pa nga nagbigay sa akin ganyan. Matatanda ako, taga-Tala yun. Sabi ko sa kanya, sir, sira talaga yung panel nyo eh. Alam mo, mabait ng tao na yun eh. Binigay sa akin yung TV niya. Ay, sige po, sabi ko, sir, bayaran ko na lang ng 2,000. Nung hindi ko pa alam yung gawin yung gantong problema, sabi ko, sayo na lang, bumili na ako ng bagong TV. Taga-Tala yun eh. Pangalan? Ang alam kong apelido niya, Apostol eh. Apostol lang ako. Yun ang natatandaan ko. Apostol ang apelido. Ang bait ng tao na yun. Shoutout. Shoutout na tayo, di ba? Habang-habang ano to, video. Magte-test tayo ngayon dito na. Leah, tutukan mo dito. Saan na natin, no? Saan ba yung libre? Hindi mo masyadong makikita, no? Kasi hindi siya nakalapat yung ating backlight, eh. Titingnan lang natin dito yan. Kita mo, di ba? Nakita mo, di ba? Nagbe-vertical rolling. Kita ba? Nakikita ba? Mm-hmm. Vertical rolling siya, no? Mayroon akong ginawang ganito na matagal-tagal na rin. Fade away. Pagka tinapatan ko ng ilaw ito, ang nangyayari sa kanya, nagbe-vertical rolling. Ibig sabihin, nag-function siya. Tinanong ko yung kay Master Edward eh. Sabi ko, ano masasabi mo na pag tinapatan mo yung COF ng side COF na ilaw ng flashlight, sabi niya, may trigger yun kasi may init yung ilaw. May pumapasok na signal sa kanya. Sabi ko, husay. Master Edward talaga, husay. Shoutout kay Master Edward Gardon. Isang master talaga pagdating sa repair. Yan o. Oh. Nakikita nyo, no? Palabasin natin yung sound. Yan, naka-ano ko yan. Naka-apps. Yun. Diba pag doon, tinang na tumala yung apps. Pag mahabang, boom, lumabas yung apps.
Yan, lumabas. Lumabas yung apps pero nagbe-vertical rolling siya, di ba? Tuloy-tuloy, di ba? Nakaduling. Check-check ngayon natin yung kanyang voltage kung meron ba. Yan, di ba? Yan, dito tayo banda. Kita ba? Kita? Kita, di ba? Yan yung komplikado i-troubleshoot yan. Napakahirap gawin. Kanina chinek natin present yung BGH, BGL, BCOM, ABBB. Titingnan natin dito sa may side CUA kung present din. Tingnan itong maigi ha. Kung naka-ground tayo, no? Naka-ground yung kanyang. Balik muna ulit tayo dito kung present pa rin dito. BGL, 9.11. Negative, diba? Hindi makahiga. Ano kasi baka bumagsak eh. Mabasag. Hindi, wait lang. Sige. Higa mo na lang. Meron ito. Yan din. Hindi pinag-iba na nakamatali na. Magawa lang. Yan. Kita no? Hmm. BGL. Negative 9.11, di ba? Di ba? BGH. 27.39. BCOM 6.44. ABDD 3.3, di ba? Present dito sa top board. Pupunta tayo sa may side CUA kung present din. Ito yung kanyang dito ha. Makita eh. Wait lang. Tignan mo na lang itong tester kasi sa tester pang babase sila. Sasabihin ko na lang. Check-check ko yung kanyang BGH. Kaya na. Meron di ba? 26.9. Check-check ko yung kanyang BGL. Negative 9, di ba? Check ko yung kanyang BCOM. Negative 6. Check ko yung kanyang 3.3 volts. Kompleto lahat, di ba? Kompleto yung kanyang BGL, BGH, BCOM, AVDD. Ngunit subalit data po at kahit kumpleto yung kanyang voltage, ganun pa rin yung kanyang problema. Ano ang possible cause na nagiging problema nito? Na kasi kumpleto naman eh. Karamihan sa may fade away, missing voltage, di ba? Or, nagli-leak yung BGL, BGS, nagkakadikit. Sa vertical rolling naman, pwede yung vertical pulse mo may problema. Kaya vertical siya ng vertical. Hindi siya na i-stable na minto. Sa inverted picture naman, ano naman yun? Vertical pulse din yun. Meron kang switching na hindi nag-switch. Kaya sa bumabaliktad. Kompleto yung kanyang voltage, di ba? Ngayon, lagi kong sinasabi sa technician pag nagtatanong, check mo yung STB, STBR, check mo yung OE. Yun lagi, kasi alam mo kung bakit, signal kasi yun eh.
signal yun na papasok sa may kanyang side COF sa apat na yan, yun yung magmamanipula o mag ano kang tawag dito? O connect? Magmamanipula o magko-command. Diba? Siyang magko-command. Alin yung magko-command? Yung mga signal na yun. Ngayon, aalamin natin. Magsimula tayo sa may OE. Ano ba yung OE? Over-excited money na. Hindi yun. Yung OE, output enable. Ang natatanda kong meaning ng OE, siya yung signal input na nagbabato sa may integrated circuit. Ano yung integrated circuit? IC yun. Ang abbreviation yun, IC, integrated circuit. Na tatagalogin ko na lang, no? Kasi English kasi yung nabasa ko nung dati. Na magde-demand o depending sa may logic data ng gates niya. Siya yung magdidikta ng kung pwede bang i-permit o prevent yung data niya ayon sa kanyang device. Sa makatwid, yung output enable, paano natin ano to? Paliwanag. Paliwanag ng maigi. Para maintindihan kasi na, kasi mahirap paliwanag ito eh. Ako na, iintindihan ko pag binabasa ko eh. Parang ganito, yung output enable, di ba? Signal yun. Saan output dyan? Ito yun. Ito. Ay. Diba, tingnan mo, nagbe-vertical pa rin, walang tigil, diba? Mm-mm. Diba? Ito yun. Kita ba? Sinek natin tong AVDD, di ba? 3.1 volts o 3.2 pa nga dun eh. VGH sa ABGL, okay. Yung STB yan, STBR, OE, CKB, ito naman yung PCOM. Yan. Ito magkakamukha yan eh. Ngayon, asa ng OE rito? Ito, di ba? OE. Yun yung top port kanina ng pinitsura natin eh. Picture na muli para makita nila. Yan. Diba? Yan. Signal yan. Mga signal yan eh. Input signal yan. O pwedeng wala siyang signal. Kaya ayaw niyang mag-command. Ayaw niyang... Kumbaga parang... Ayaw niyang magtrabaho. Ayon sa sumunod. Oh, ayon niya magtrabaho. Pag ayon magtrabaho, ano ba ang nangyayari? Tinatamad. Mali. Ayaw gumawa. Mali. Ano? Pag ayon magtrabaho, walang sahod yun. No, no work, no pay. No work, no pay. Kumbaga sa... Ano ba, paano ba ipapaliwanag yun? Sa isang team, alam ba, basketball team, yung pinaka-cost doon, yun yung OE. Alam ba, OE yun, OE. Mm. Output enable. Siya ngayon yung magko-command sa mga magtatrabaho o yung mga player niya. Oh, ito, ito, ikaw dito ka. Ikaw ang mag-shoot, ha? Pagdating sa may side left,
ipasa mo kay ganung player number 2, ganun, di ba? Pagkapasa kay player number 2, ipasa mo kay player number 3 at siya ang magsushoot sa basket. Ganun ang trabaho ng OA. Gusto kong padalihin maintindihan nyo kasi ang hirap kasing ipaliwanag ito eh. Pag binasa mo sa isang libro ito, English. Ako kahit pa paano, nakakaintindi ako ng English eh. Pero nahihirapan ako magsalita ng English. Nabasa ko sa may sinulat ko yun. Hanapin ko yung sinulat. Ayan. Yung OE, output enable. Ang meaning niya, a control input to an integrated circuit that depending on the logic level applied to it, either permits or prevents the output of data from the device. Siya yung input signal na pupunta ngayon sa may mga gates na ito para magtrabaho siya. Ba, tanda nyo ha. A control input to an integrated circuit. Ano integrated circuit? IC. IC. Ito. Parang yung IT. Ano ba yung IT? Information technology. Mali. Mali ka lang. Yung IT, iniingatang tagyawat yun. Ilalagay mo dyan. Pinapatawa lang ito kasi madaling araw na naman eh. Yan ha. Nakita nyo ha. Aha. Hirap talaga. Ano? Testing uli natin. Hindi siya tumitigil ng vertical rolling, no? Lumabas yung apps niya, no? Titingnan uli natin. Wala yung apps niya, pero vertical rolling pa rin, no? Lagyan natin apps. Vertical rolling, no? Ia-apply ngayon natin yung signal niya. Susupplyan natin ng signal yung kanyang OE. Tandaan nyo yung OE, ito, ha? Lagi kong uulit-ulitin sa inyo to para maintindihan nyo. Ayan yung OE. Output enable. A signal input to an integrated circuit. Sinasa, yung binasa ko kanina, di ba? Yung OE na yan, nasan siya dito? Ayan, nasa taas dito. Nakikita mo. Sa drawing ng IC. Di ba? Kinalkal na nga kasi yan eh. Ayan ang OE. Ngayon. Makikita mo ngayon yung OE sa site 2. Ito. Kung papansinin mo, ako ang gumawa ng diagram na ito kasi tinrace ko siyang maigi. Ayan yung OE. Yan yung version mo. Version ko to ha. Basta version ko to ha. Ayaw ko lang sa iba. Kasi yung sa iba walang information talaga eh. Basta lang nilagay yung voltage, hindi mo tuloy malaman kung ano yung signal na yun. Ihinangin ngayon natin yan. Tingnan natin kung titino ba siya. Pinatay ko ba? Pinatay ko, di ba? Naka-standby. Itong mahirap. Ihinangin siya. Salamin ko. Iba-bypass natin siya kasi pwede siyang putol sa line. Kaya siya ganun. Nandito na naman o. Makulit na aso. May isang oras na ba tayo? Meron na. Habang video to. Hindi pwedeng putulin to.
kailangan buo yung impormasyon eh. Para matuto sila eh. Ay, iwan ko na sa mga tamad. Ayaw manood ng mahaba. Siya rin ang... Mawawala. Pag may patalastas pa, oh, skip. Imbis na tulungan ka, ayaw gawin. Pero nakikinabang naman sila. Tandaan nyo po ah, tatlong klase problema nito. Vertical rolling, fade away, inverted picture. Kasi kung vertical rolling lang ang problema nito, hindi natin pupuntahan yung OE. Pupunta tayo sa kanyang vertical pulse. Yung signal ng kanyang vertical pulse. Yun yung STB. Kung inverted picture naman, napakadaling gawin nun. Mayroon ka lang isu-switch na isu-switch mo lang yung UD niya. UD to ground. Gagamitin mo siya ng 1K na resistor. Pagka sundot mo ng 1K na resistor na naka-UD ka to ground, magpiflip na uli yun. Babalik sa dati. Hindi pa alam ng iba yun eh. Ewan ko kung ako pala nakakaalam nun ha. Pag may ganun pumasok, iti-demo ko sa inyo yun. So, kailangan to maayos yung hinang mo. Pag hindi maayos ang hinang mo. Ano? Yan. Masisira yun. Masisira yun. Hindi na natin marirepair yan. Rudy, alis ka dyan, Rudy. Rudy, alis ka dyan. Nakaharang ka eh. Ito ang kailangan ko dito. Hindi kasi po pwede itong isang. Hanggang. Ibili nga ako ng magagandang gamit. Hindi makabili ng magandang gamit eh. Walang budget. Wala nagpapadala sa GCash. Puro tanong lang. Wala naman nagpapadala. Di okay lang yun. Kasi ang nasa Bible, lalong mapalad yung nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Wow. Mapalad din yung tumatanggap, pero lalong mapalad yung nagbibigay. Kaya sa gusto magbigay, ang GCash number ko ay 0927-681-3141. Yan ha, sinabi ko ha. Mayroon mga tao talaga na nagbibigay na, sir, ano ba ang GCash number mo? Kasi napanood ko yung video mo, ginaya ko na nayari ko. Kahit ito man lang pang kape, sabi. Napakaganda ng puso ng tao. Ang mga ganun. Makina sa pin. Masigura. Pag nahinang mo to, tapos to.
Sunduli nga. Yan yung OE. Ito yung OE. Maraming tikis yan, OE. OE? Oo. Alam mo kung ano yun? Hindi. Over epal. Pero hindi lahat. May mababait talagang tikis yan. Gaya ni Anton Abletes, napakabait na technician niya. Olivier Recio, bait na technician niya. Ayan. Joshua Lisondra, bait na technician. Ang kinakabit mo yan yung OE. Ito yung OE. Mahinikip. Nakikita mo? Tingnan mo to. Nakikita mo. Ay. Ito, video mo. Yan, yung kinabitan mo, ano yan? OE yan. OE, OE? Mm. Pwede kasing patid siya sa loob. Sa loob ng glass. Yeah. Yan natin, pinatay kung magkakaroon. Yan, tin-raise kong maigi yan. True glass tin. Ginamitan ko siya ng maliwanag na maliwanag na magnifying. Para makita ko kung ano yung magkakadugtong. Kasi sa may nga, dun nga sa may Google, wala kang information na makikita yung OE, STB, STBR. Hindi mo na kung saan section nakalagay. Hindi, hindi kompleto si Google. Hindi kompleto. Pupuksan na natin, ha? Tignan natin kung magkakaroon, ha? Ayun! Ayun mo mayingi! Bakit? Pasa ba? Kita ba? UFC Internet. Uy, nakumuti na mga tap. Wala. Ayan. UFC, internet, mabasa ba? Diba? Kuripula na, no? Hindi na siya nagbe-vertical rolling. Ano yung tinap natin? OE. Na missing? OE. Tatandaan nyo yung OE kung anong ibig sabihin ng OE, ha? Output enable.
siya yung input signal na nagko-command sa integrated IC papunta sa data ng kanyang pinupuntahan. Nawala, di ba? Oh, lalagyan natin. Lagyan natin ng video. Mga ganda. Hindi naman masyado makita eh. Ano yung nakapatong eh. Ay, may ground pala yan, no? Ay, inas. Tanggalin muna natin. Tama, dali. Hingi. Ayan, diba? Kita na. Setup TV. UFC, Internet, TuneIn, Facebook, Netflix. Facebook? Ah, saan? Facebook? Baka TuneIn. Bookwatch pala. Ayun, narinig yung tung! O, naglilipat, diba? Yan. Nakikita ba? Mm-mm. Ha? Punta tayo kay voltage 5. Naano? Oh, Leboy Technician, no? Kita na, oh. Ganyan po ang paggawa ng vertical rolling, fade away, inverted picture, etcetera, etcetera, etcetera. Mamaya i-demo ko sa inyo kung paano yung gagawin ng inverted picture at saka yung vertical rolling. Doon ko na lang ituturo. Tatakpan muna natin siya kung maganda na ba yung picture niya. Kasi kailangan makita natin kung okay yung kanyang picture eh, o hindi. Tapan natin. Ito kailangan lagyan ng tape to kasi baka mamaya bumitaw yung hinang na kailangan may tape. Okay lang ba may tape yan? Kasi baka gumitaw yung ano eh. Hindi naman masusunog yan. Hindi masusunog yan. Hindi kaya natanggal. Tapos natanggal, napatay tayo.
Ay, sana. May tao sa labas, ha? Naririnig ko. May galing. Gailaw. Gailaw. Okay lang ba yung naging ng tape?
Ay, puntin natin. Yung puntin sa mulat niya. Ito. Magupit mo yung ano. Tapos nagupit ko yung siyurupit mo. Patay. Eh, ano nga, pag nagupit mo, di sira na yan. Yan, may nagagana yan. Iyakan time tayo dyan. Sayang, tinuyak natin. Magbabayad tayo sa may-ari niyan. Pagod lang tayo na walang kabuluhan. Natatawa nga ako sa isang basher na ano. Yung ginawa nating Sony na nagpalit tayo ng mainboard. Tinesting ko muna kung sira ang mainboard o ni-repair ko muna yung mainboard, diba? Nagkabaligtad ako ng kapit ng sakit. Ayong dito? Sabi ba naman sa akin? Hindi ka technician, ang bobo mo. Ilang nga napanood niya eh. Tumatol ka agad. Wala kasi yung tao na. Yan, hindi talaga mawawala yung ganyan. Kahit anong buti gawin mo, nakakuha. Meron talaga masamang tao. Alam mo, ba't may masamang tao? Paano? May demonyo eh. Dalawang klase lang naman ng tao eh. Isang sa Diyos, isang sa demonyo. Hihapin gawin. Paano to? Anong gagawin dito? Kaputulin natin yan pag sobra. Tapos sige, ano? Hinangin? Hmm? Ayun, anong gagawin pag pinutol? Tutok mo uli doon. Hmm? Masilang gawin yan. Kasi hindi sila umimbento na yon eh. Yung panel na tatanggal yung top board para nare-repair. Ito kasi nakadikit sa glass eh. Bukas. Ayan siya, oh. Perfect. Wala yung speaker. Ay, hindi pa nilagay. Perfect, di ba? Ganyan po ang paggawa ng ganong problema. Pwede yung gawing pattern, pero mag-iingat po kayo. Sa mga batikan na teknikan, kayang gawin yan. Pero yung bago-bago pa lang, huwag nyo mong itatry kasi medyo risky. Tagumpay po yung ating operasyon sa ginawa natin ito.
Ilang oras? Judy, alis ka nga dyan. Judy, alis dyan. Labas mo na. Judy, nakaharang ka eh. Baka mabasag ko to. Ay, lumabas. Kala akong mga anak eh. Umiiri. Pakita to ang itong turin natin yung ano kasi masyado mahaba. Nagpapatuloy. Itong hindi mo siya masyadong ano mahaba. Kumpay, ay. Ano yun? Tumutok. Gawa na, babasag pa. Ay, tagumpay. Nag-on na ba? Ano ba yung table na ito? Oo eh. Hinaan mo ah.
pala ng bukod yung... Technician, sit lover. Ganyan po yung paggawa ng TV na ito. Ito ay karagdagang kaalaman nyo na dapat nyo maintindihan. Dito ba, para makikita siya ano. Marang tay. Ito, kung papasinin nyo, no? Yung trouble natin yung ano, di ba? Yung ang trouble nito tatlo. Vertical rolling, fade away, inverted picture. Ang nakuha natin problema yung missing OE. Halimbawa, ang problema mo naman ay vertical rolling lang. Hindi siya nag Wait, hindi rin nag-i-inverted. Ang tamang proseso ng paggawa, ito, STB. STB siya. Kukunik mo dito. Papunta dito. Sa top board. Yan, nilagyan ko na siya ng label. Kasi yung nakukuha sa Google, walang label eh. Basta puro voltage lang. STB, kasi naka-repair na ako niyan eh. Kaya nga tinuturo ko sa nagtatanong... Missing STB ka. Hindi naman nila alam kung saan nahanapin yung STB. Eh, hindi ko naman mga panahon na yun, hindi ko pa siya sinusulat. Basta, tanda ko lang sa ganung, ano, sa ganung lugar. Ngayon, pagka halimbawa, inverted siya. Inverted, baligtad. Baligtad yung tao. Hindi siya nagbe-vertical rolling, hindi siya nagpe-fade. Ito ang sikreto dyan. Itong UD, alam niyo yung UD? Up, down. Sa electronics meaning, ha, up, down yan eh. Maglalagay ka ng 1K na resistor dito, 1K. Doon yata sa likod mo. Ito ba? Magsasyon ka dito ng ito 1K. Kukunik mo dito sa ground. Yan sa ground, kita ba? Hindi mo siya iso-short, ha? Hindi mo siya i-steady, ha? Parang susundutin mo lang siya na may nakalagay na 1K. Pag sundot mo siya sa ground, dito sa may COF, ha, side COF. Pag sundot mo sa ground, babaligtad na yun. Babalik uli sa normal yung TV. Hindi na siya inverted. Marami pang sikreto rito eh, pero yun na lang muna kasi sobra-sobra na yung binigay natin sa inyo eh. So susunod na lang yung iba. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Mahaba-haba nga lang. Pagtiisan yung panoorin para... matutunan nyo yung paggawa ng ganitong problema. Tingnan nyo, normal na yan. Diba? Pagka naka-encounter naman kayo ng problema ay page siya, pero yung voltahe niya sa may
top board ng BGL-BGH, abnormal, shorted yung kanyang glass. May sikreto rin doon. Total, apat lang naman ang COF niyan. Lahat ng nakakonect sa glass ng COF, kakat mo yung BGH-BGL. Magkakat ka rin sa may top board ng BGH-BGL. Sa akin magbabypass. Matrabaho lang talaga. Pero pagka natutunan mo yung ganitong problema na troubleshoot, sisiw na sisiw lang sa iyo. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Kapulutan ninyo ng mga technique na matitinding technique. Hindi ko nga sana ilalabas yung ganitong video eh. Kaya lang, ang daming nagtatanong ng ganitong technician na hindi nila madali yung ganitong problema. Kaya sabi ko, nagdesisyon ako, ilalabas ko na yung video. Marami kasing video gusto kong ilabas. Napipikinan lang minsan. Kasi nga, binabalanse natin yung mga nanonood. Alam nyo naman, maraming nagagalit din. Marami rin natutuwa. Ano? Sa mga diehard na mga technician, mga talagang gustong makatulong din sa kapwa technician, gaya ko, hindi naman tanti pinagbabawalan na magbigay sila ng reward. Alam nyo na, kasi kulang tayo sa gamit eh. Wala tayong magagandang mga gamitan para sa pan-troubleshoot. Pero kung meron sana, mapapadali natin yung mga problema. Magantay kayo, unti-unti lang i-upload natin yan. Hindi pa, yung iba kasi hindi pa napapanahon i-upload eh. Sana huwag kayong magsasawang sumubaybay sa channel ko. 32,000 subscriber na yata ako. Hindi ko na mamalay na palago ng palago yung aking channel. Salamat po ng marami sa mga sumusuporta. Sa inyong lahat na walang sawang palagi ng nagbibigay kagalakan sa aking puso. Kanilang mga comment. Maski yung mga comment ng mga nagagalit, okay lang din yun. Hindi naman natin lahat mabibilis ang tao. Muli, milyong salamat sa Diyos sa kanyang kaloob na hindi masayod. Salamat po ng maraming marami sa inyo. Patapusin mo lang. Malino ba sa camera? Yung ibang picture ko nun, ano? Malabo na.